Congressman Tam-an, number 7 sa balota. Thumbs up sa serbisyo, Thomas Tam-an, ating hihalal para Congressman. Nueva Vizcaya, nandito na si Kong Thomas Tam-an. Siya ang pinuno na ating kailangan, siya ang ating congressman. Thomas Tam-an, naging natin siyang vice governor. Ngayon ay board member, ang daming proyekto, ang dami niyang natulungan. Number 7 sa balota, si Kong Thomas Tam-an, ang ating piliin, madaling lapitan, hindi ka iiwan. Si Kong Thomas Tam-an ay handang makinig sa inyo. Si Kong Thomas Tam-an, ang ating piliin, madaling lapitan, hindi ka iiwan. Si Kong Thomas Tam-an ay handang makinig sa inyo. Congressman Tam-an, number 7 sa balota. Sa serbisyo, subok na natin si Thomas Tam-an. Siya ay may pusong handang ipaglaban ang mahal na Nueva Vizcaya. Laging nandyan, sa kanya ay di ka alanganin. Si Kong Thomas Tam-an ay may adhikain sa tunay na pag-asenso. Number 7 sa balota, si Kong Thomas Tam-an, ang ating piliin, madaling lapitan, hindi ka iiwan. Si Kong Thomas Tam-an ay handang makinig sa inyo. Number 7 sa balota, si Kong Thomas Tam-an, ang ating piliin, madaling lapitan, hindi ka iiwan. Si Kong Thomas Tam-an ay handang makinig sa inyo. Congressman Tam-an, number 7 sa balota. Nueva Vizcaya, nandito na si Kong Thomas Tam-an. Siya ang pinuno na ating kailangan, siya ang ating congressman. Thomas Tam-an, naging natin siyang vice governor. Ngayon ay board member, ang daming proyekto, ang dami niyang natulungan. Number 7 sa balota, si Kong Thomas Tam-an, ang ating piliin, madaling lapitan, hindi ka iiwan. Si Kong Thomas Tam-an ay handang makinig sa inyo. Number 7 sa balota, si Kong Thomas Tam-an, ang ating piliin, madaling lapitan, hindi ka iiwan. Si Kong Thomas Tam-an ay handang makinig sa inyo. Congressman Tam-an, number 7 sa balota. Si Kong Thomas Tam-an, ang ating piliin, madaling lapitan, hindi ka iiwan. Si Kong Thomas Tam-an ay handang makinig sa inyo. Number 7 sa balota, si Kong Thomas Tam-an, ang ating piliin, madaling lapitan, hindi ka iiwan. Si Kong Thomas Tam-an ay handang makinig sa inyo. Congressman Tam-an, number 7 sa balota. Si Kong Thomas Tam-an, ang ating piliin, madaling lapitan, hindi ka iiwan. Si Kong Thomas Tam-an ay handang makinig sa inyo. Number 7 sa balota, si Kong Thomas Tam-an, ang ating piliin, madaling lapitan, hindi ka iiwan. Si Kong Thomas Tam-an ay handang makinig sa inyo. Congressman Tam-an, number 7 sa balota.